channel! So ngayon guys is magluluto ako ng aking pagkain. So lutuin ko ngayon guys is ano lang, simpleng luto lang. Of course, tipid luto. Charot, tipid luto. So luto ako ngayon guys ng sardines with egg. So yun lang po yung aking lulutuin ngayon guys. So nagtitipid po ako kasi nga konti lang yung aking allowance this month. So yun guys, umpisahan ko na yung aking pagluluto. Nahiwa ko na yung ating kamatis, tomato, yan, onion, garlic, nandiyan na. Tapos yan guys, may limon ako guys. Tapos yun, nor cubes. Kailangan natin may panglasa. Tapos ito yung ating egg. So yun, so yung aking sardines. Yan guys, yung ating sardines. So yun guys, mainit na yung ating kawali. Lalagyan na natin yung ating margarine. Yan, margarine muna tayo ngayon. Ayan. Wow. Margarine lang muna yung gamitin ko guys. Yan. So, ilalagay na natin yung ating bawang. Ayan, bango. Yan guys. Filipino food naman to. Wow. So, kailangan ang gusto ko kasi guys sa bawang is pinapa-brown ko talaga yung bawang kasi ayaw ko nang hindi siya brown. Ewan ko ba, yung iba diba hindi brown? Sa akin brown talaga. Ewan ko ba, basta sa akin talaga hindi mo ako luto ng kahit anong putahe pagkain kung hindi nagba-brown yung bawang. Kailangan naka-brown siya guys bago ko siya ini-next yung ilalagay ko. So yun guys, brown na siya. Kita nyo naman siguro yan guys, brown na. I-next natin yung ating sibuyas. Ayan. Hindi ba nakikita? Ayan, next. So, i-next natin yung ating kamatis. Kasi guys, madali lang naman ito maluto. So, ito yung niluto ko ngayon. Tsaka matagal akong hindi nakakain ng sardinas. Kasi guys, sa bahay namin, doon sa Pilipinas, yung mga anak ko, hindi sila mahilig kumain ng sardinas. Ewan ko ba. So, ako lang. Tsaka minsan lang talaga kami nag-uulam ng sardinas. Mas gustuhin ko pa kasi ng gulay. So ngayon, kasi nga, na-miss ko nang kumain ng sardinas. Luto-luto muna tayo ng sardinas. So yun. So kailangan na natin siyang palutuin bago ilagay yung ating sardinas. Ilalagay na natin yung ating sardinas. Ayan. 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 Tapos guys, lalagyan natin siya ng limon. Ayan. Lalagyan natin ng limon para naman mas... So, antayin lang natin siya guys, medyo tumuyo bago natin ilagay yung itlog. So yun, ini-next natin yung ating egg. Haluin. Ouch. Yan guys, naluto na yung ating sardine with egg. Yan guys, ang sarap. So, mainit na. So, let's go eat! Kain na tayo guys. Kain na! Sorry. Kasi magkakamay lang ako guys. Ang sarap kumain pag
Mainit ang kanin. Sarap. Wala ko tubig. Lamig. Nagmamadali ako guys kasi 15 minutes na lang. So, mabalik naman ako sa trabaho. Nakamute niya yung nakamute yung TV ko. Ang puti ko sa camera. Hindi ako maputi, guys. Hindi maputi, hindi maitim. Kayo mangki, charot. Nung tako kawawa. Kasi guys, totoo lang. Ewan ko ba, 2 months na ako dito. Nanibago pa rin ako. Hindi pa rin ako nakakatulog ng maayos sa sa gabi. So yun guys, tapos na ako kumain, tapos na ako magligpit. So yun, babalik na ako sa aking room para magbihis, para papasok ulit. So yun, sa lahat na nasupport ang aking channel, thank you so much guys. Hindi pa subscribe, please subscribe my channel. And huwag niyo kalimutang guys, i-click yung notification bell para updated kayo sa lahat ng aking ipopost. So yun, thank you for watching, bye!